Ang orasan natin alas 9:30 na ng gabi. Junyo 23, 2017. 2017 na mga kaibigan. Dito sa programa natin na yung panggabi. Dito po sa programa Parallel Special Opinion Balita di Bapa. Binabati natin si Datu Muhammad Mastura Udara Report. Maraming bro sa inyong advice. Ay nakakabot tayo. Okay. So, ang unang buksyo ng balita natin, mamaya-maya, tapos natin nakualala dito sa ating impilan. Saan na ba yan? Itong dalawang sibilyan ay namatay, 1,370 displays sa pag-atake po ng PIFF dito po sa North Cotabato. Yan po ang mga bukso natin balita sa gabi ito. So, bago tayo ay magbalita, magpakilala muna po mga kaibigan. No? Okay. Ano nangyari sa amin? Ang programa ng Special Opinion Balita at iba pa ay tumatalakay sa mga isyu pang kasalukuyan at napapanahon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentary at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapanigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. Huwag lang ma-hurt itong kapatid natin mga Maranao. Ang latest biro po ng presidente natin si President Rodrigo Roa Duterte. Sabi niya rito mga Maranao, you will bounce back. Sabi naman marunong daw sila gumawa ng pera. Pwede sila gumawa ng pera kasi mga kaibigan itong Maranao. Huwag kayo masaktan, huwag kayo ay magagalit sa akin, biro lang ng presidente yun ito sa inyo. You will bounce back because you know to produce cash. Ayan po ang biro ng presidente. Latest ay year's trending naman. Yan po sa nakalabas kanina sa social media. So, yan po ang unang biro sa mga Maranao. Mga Maranao, you will bounce back because you know to produce cash di umano. Nilagyan natin ang di umano baka hindi tayo pero yan nakalagay po sa Facebook sa trending news kung nakaibigan. Ayan. You will bounce back because you know to produce cash mga kaibigan. Maraming mga kaibigan natin mga Maranao, hindi na rin mga pamilya ko ay mga Maranao din po mga kaibigan. So, yan po ang biro ng ating presidente kanina po mga kaibigan. Sa social media.
Ito ko nga pala itong si Senator sa kasalukuyan ay bugbog na bugbog. Itong si Senator Antonio Trillanes report sa kanya sa kanyang interview sa BBC. Ano ba yung head start ba yun? O hard start? Kalimutan kong titulo ng programa ko, kaibigan. Ay bugbog na bugbog sa social media. Itong ay palaban nitong Senador Antonio Trillanes report. Talagang napan talaga ito si Senator Antonio Trillanes report. Pero ay makasigurado makabawi yan. Alam ko naman itong Senator Trillanes din po mga kaibigan. So, yung mga sagot niya sa interview, parang hindi handa itong si Senator Antonio Trillanes. No? Kaya impronto itong interview. Ako'y pag mag-interview ko, i-brief ko muna po ang aking ka-interview. Sinasabihan ko yung topic muna po mga kaibigan. Bago ko siya ipa-on the air kasi impronto mahirap po mga kaibigan. At least malaman ng mga interview mo ay kung anong subject mga kaibigan. Itong sagot ni Senator Antonio Trillanes parang hindi siya handa po mga kaibigan. Sa yung anchor host ng BBC po mga kaibigan. So, sinunod na advice-an dito ng Senator Antonio Trillanes, dapat mag-research ka muna bago ka magpa-interview para hindi ka masilig ng mga kritiko mga kaibigan. So, yung grupo ng social media ni Pangulong President Rodrigo Duterte talagang bugbog na sirado ito si Antonio, si Senator Antonio Trillanes before. Kung ako interviewin ng BBC, hindi ako magsalita ng English. Makahanap ako ng magaling na interpreter mag-English, pero ihanda ko muna yung kung ano sasagot ko sa kanila po mga kaibigan, para mapagkahandaan ko po kung ano ang sasabihin ko sa kanila. Dito nangyari kay Senator Antonio Trillanes report, parang hindi siya handa po mga kaibigan. Ako'y magsalita ng aking dialect, pero makahanap ako magaling interpreter po mga kaibigan. Kasi talo tayo silang original English, yung mga British, Irishman sila yan na talagang pakinggan mo, lamang na lamang sila sa akin. Tayo kasi Filipino, English, hindi tayo katulad ng nila po mga kaibigan. Pag pakinggan mo, ibang dating po mga kaibigan. So, pag ako lang, kung ako interview hindi ako magsalita ng English, magsalita ko ng aking dialect, and then maghanap ako ng aking interpreter para maintindihan ko na gusto ko anong sasabihin ko sa kanila po mga kaibigan. Yun, si Antonio Trillanes talagang parang hirap na hirap pa sumagot po doon sa mga pinupukol na question po sa kanya na traffic si Senator Antonio. Pero sigurado makabawi yan mga kaibigan. Magaling din yan si Senator Antonio Trillanes. Hindi lang siya handa po sa subject matter na tinataas nila. Ang core ng BBC. So, puntahan natin ang balita. May isa ng balita lang ito. Binawati ko rin bago basa ng balita. Saan na yung nawawala na? Saan na yung news yun? Okay. Nawala ng news. Dalawang sibilyan slain 1,370 displaced sa BIFF attack sa North Cotabato po mga kaibigan.
Assign natin ng balita, 2 civilian work here, 1,370 residents have been displaced on the 21st, on June 21st, attack on 2 villages in Pigkawayan, North Cotabato, by Bangsamoro, kami pinang fighter. Sabay, kaya sa Marawi, and then dito naman sa North Cotabato, Pigkawayan, malapit ka natin sa Ligwasan March po mga kaibigan. Yan ay marami raw kayamanan diyan sa lugar na yan. Ligwasan March po ayon sa US geologists, mag-research po dyan sa trilyones US dollar ang kwarta po dun sa Ligwasan March. Okay. Ito the Kidamon City Base, Provincial Police Office named the civilian fatalities as 61 years old Juan Dading Ismail, a farmer resident of Barangay Simsiman. Saka itong 33 years old Abraham Sakilan, Tay, isang kapwa trainee from Barangay Malagaki. Yan po ang latest update. Yan po sa bakan sa paglusog po ng mga BIFF. Yan po sa Pigkawayan. Ayon po sa mga BIFF, yan din ay sa news. Parang kanti lang po kasi yung 12 at 13 ng kanyang senior official ay nadali po ng armed forces of the Philippines. Parang mag-ikanti ito mga grupo ng BIFF po, mga kaibigan, pumunta po, mag-atake po dyan sa Pigkawayan, North Cotabato po, mga kaibigan. O mga suki, mga katropo, mga tagasunod po ng ating balita. Mga nabuhay muna ay susunod po ang ibang balita. Oy, asa ka to? Bagus sama ka rito, pre. Ako nila, ba't sila upalay? Oh, mao ba? Asa ko dapit, pre? Ikaw medyo sa kurban sa mission structure. Usa? Oh, mabara ko kayo kunino. Hindi, wato ko. Ang kabaluan sila, hindi ayaw ang wato. Kung tipunta sa delikado ng ito, pagpalay sa dois transmission structures. Oh, eh, nana, hindi naman. Usa ligay ang mga na makahati o kagaot sa atong palit. Kung nasulod sa mga transmission structures, papaiba. Pag mabilang tayo, dahil tanan ang usap sa atong kayo, kining pinumbong hatod paligod sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Oy, pre, asa ka ato? What do we do? Bagus sama ka rito, pre. Abang nila, sila palay. Oh, mau ba? Asa ko dapit, pre. Ikaw nito, sila ko sa may conservation structure. Usa? Mau ka na, kukunin mo. Iba. Hindi. Ato ko. Ang pagbaluan sila. Ayaw ang ato. Kung tinutan sa delikado nila, magpalay sa doon sa transmission structures. Oh, pre. Nana, hindi naman. Ang pagbaluan sila. Usa ligay ang mga na makahati o kagaot sa atong palit. Labi na sulod sa mga transmission structures. Papaig pa. Ang mga tayo, hindi pinumpong atong paligod sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Pre, ano sa'yo po? Ay, sa buntas ka ng madya. Wah, pre, kung siya na imitingan, sumala sa mga pinagkarabutan sa lugar ng kawat sa mga wires. Ay, mga ipon na. Tawag ko sa mga tao, huwag sila magsayot ng usap ng ikalong yung buhat. Huwag din na, pre, daghan ang maango. Hindi sa kamay ng kapigan sa
Tunay mo yung masaya sa ato mga pre. Awag na sa wallet sa mga high voltage transmission. Itagyak ano may mga laot. Sa ato ka pre. Inapter mga wire. Pagkakibog yung transmission. Inungdan mo lang kami sa kuryente. Ay, maunang damay tatunan pre. Kung saan kayo ang utang na makahatag ng tao sa abong palit, ilang minasunod sa mga transmission structures, pagbilang tayo, kinintanan alam usap sa kayo, ininumdum patutuloy sa NTCP, National Grid Corporation of the Philippines. Okay. Ang kasunod na balita, authorities take taking BIF-free versus Duterte series. The Norte, the Philippine authorities are not ignoring the threat by the Bangsamoro Islamic freedom fighters who attacked the Davao City province. The death of a 13 senior members killed by soldiers that were written on the chalkboard in the classroom in the barangay hall of Malagapit, in Kawayan, North Cotabato, where some 300 BIF bandits laid siege about 9 hours on Wednesday, where we doubt the capability of the BIF to proceed to the areas far from central Mindanao to show terror. Our unit are not taking chances. In Arbin and Sinas, Public Affairs Chief of the Army, 6th Division 90, said on Friday, the town, Central Mindanao, adjoining North Cotabato and Maguindanao provinces, whether it's BIF present are under jurisdiction of the 6th ID. The BIF gunmen who raided and looted villages, Barangay Malagapit in Pigcawayan. That's Wednesday also destroyed portraits of the 30th they found inside the classroom and in the barangay for there. Barangay residents said 3 bandits were responsible for attacking. The 30th grabbed the star, accusing him of instigating the conflicts now besetting part of Mindanao. Kahit saan humingi ng tulong si Duterte, hindi niya kami kayang ubusin. A bandit rode to the chalkboard. The effort of El Salvador Almunia Jr., chairman of Barangay Malagapit. By the BIF, the bandit occupied Barangay Malagapit. Last Wednesday, robbed houses and store and carried away farm animals. Businesses burned where they stored rice grain. There also a ransom. Sinas said that was not related to going strife in Morao City. He said Morao City was against mandatory against a ban that more than a dozen senior BIF members in series of encounter with army units in the past 7 weeks. Local official 8 bandits were killed, while 5 others were wounded in skirmish. The soldiers that crossed them out of Barangay Malagapit. A local member, the Citizen Armed Forces, unit, they was killed, while 200 couple were wounded, suing firefight. Yan po ang latest balita po yan po sa North naman. Wala daw no foreign aid to Marawi, says government. Manila, Philippines, a month into the siege in Marawi City that has killed 800 the Duterte administration
has not received and will not ask for any foreign assistance, government officials said on Friday. We have not been asking them. Social worker Secretary Tagiwalo said in a tweet. Carmine Abiquibil, Foreign Affairs Executive Director, Public Diplomacy, and no foreign aid was forced. The Department of Foreign Affairs support. Budget Secretary Benjamin Diokno earlier said there are enough funds to handle the fighting in Morocco City, which began in May 23. Ngayong araw ay June 23 na. Isang buwan na ngayon na patuloy na bakbakan po sa Morocco City. Required mission by the government group. Here I would say the Ustade is the totally the Philippines dismisses idea of anti-terror operation. U.S. will quite capable. Local terrorist group, outwardly believed to be inspired by the Islamic State, eventually took over town in Marawi, prompting President Rodrigo Duterte placed the entire Mindanao under martial law for 60 days. While his declaration is being questioned before the Supreme Court, Tagiwalo said more than 3,400 families have been evacuated from 7 regions in Mindanao. More than 63,000 remain outside their families, members, and the Tagiwalo admitted reaching them for assistance has proven to be difficult. According to Tagiwalo. The problem is getting aid from base evacuees. They are spread out in 100 of the communities, said in another tweet. An humanitarian aid usually help by providing logistics. Sure aid is delivered to those who need them. For instance, the U.S. Air transport a Typhoon Yolanda victim in 2013. Paalala lang natin kay Secretary Tagiwalo, itong mga Maranao kasi pumunta na sa mga para malaman ng SWD, itong mga evacuees kung saan na lang pumunta sa mga kamag-anak kasi ang kapurmatan ngayon yun lang na solution nila pumunta kung saan po sa mga kamag-anak nila sa ibang panig ng bansa natin po mga kaibigan ay abot sa mga Cebu, abot sa Iloilo, dito sa Jensan, kung saan na lang inaabot nila ang pamilya nila. Kasi itong mga Maranao ay mga close bonding talaga ito ang pagka-tao nila po. Close bonding sa pamilya nila, hinahanap talaga nila kung saan sila pumunta, kung saan sila nagtuloy, para lang ma-save ang kanilang mga buhay po, mga kaibigan. Yan, ang ginawa po, kaya nagkalat-kalat sila kung saan na lang napunta. Kanya-kanya na lang maghanap po ng kanilang mga kamag-anak. So, yan ang dapat alamin ng opisina po ni Judy Tagiwalo. Gusto rin tulungan itong mga grupo ng mga ibang mga IDPs, and a displaced person po ang tawag doon ay Secretary Judy Tagiwalo. Okay. Currently, the U.S. military is helping provide intelligence to their local counterpart. Australia is also sending 2 military planes. Nevertheless, Tagiwalo said 94.3 million in foods and food items had support been provided. Private donations have also been plenty. Military said
rehabilitation. Affected areas is already being planned as they close into the remaining stronghold of the terrorists. Despite these two self-imposed deadline, when the armed conflict is first in June 2, then in June 12, Independence Day days had not been met. So, I also apologize to the people of Marawi for declaring martial law. Supreme Court is expected to come out with a decision on the declaration against martial law soon. So it rule the declaration constitutional. The military rule will end by July 23. Okay, dapat yun. July 23 na, no? Isang pa mga kaibigan. The day before the darkest second State of the Nation address, unless he asks for extension and Congress. Yan po ang ayon sa ating Constitution. Ayan. Hanapin muna natin Uy, nanata, mga tuta sa kabasakan, malupat ka og tabanog. Sige, punta doon sa turis sa kuryente. Pwede mga dito. Ops, asa man mo mga tuha? Kabalo ba mo nga delikado magduwa-duwa sa turis sa kuryente? Anong delikado manang? Ay, nako, pag musangit ang inyong tabanog sa kuryente, makuryentehan unya mo. Maupon na'y pwedeng mahitabo ninyo kung bukat-kat mo anong turis sa kuryente. Hala, luka di ay no? Mao jud, mauna, ngayaw mo pagduwa-duwa dito ha? I-manage na ninyo. Oh, manang. Sa NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Ligtas na daloy ng elektrisidad at mabilis na serbisyo hatid sa mga kumukonsumo ng kuryente. Ngunit ito'y maaaring matigil, magdulot ng brownout o pagkasawi kung sasaway tayo sa ligtas na distansya sa mga tore, poste at linya ng kuryente. Makipag-ugnayan sa NGCP sa telepono bilang 02-981-4545 kung may alam kayong ligtas na gawa ay malapit sa poste ng kuryente. Isang paalala mula sa National Grid Corporation of the Philippines at ng Bantay Baterya. Okay, patuloy natin ang balita na kabalikat ang flag ng ISIS. Philippine Indonesia, Malaysia agreed to stop ISIS from setting up bases. Manila, Philippines, the Philippine Indonesia, and Malaysia would work together to prevent Islamic State from setting up bases in the region. Malacanang said on Friday. Amid the fears that Mindanao is becoming a hub of extremist Southeast Asia. Presidential spokesman Ernesto Abella said the Caribbean intelligence official three comes to discuss a foil terrorist threat during meeting in Manila last Thursday. Foreign military intelligence official, the Philippines, Indonesia, and Malaysia, a full and productive discussion on a trilateral operation aimed at preventing the extremists and terrorists from establishing operational bases in Southeast Asia. Abella said in a press briefing in Davao City. That's underlined the joint aim the end game to prevent establishment of operational bases in Southeast Asia. He added. Abella said the three countries have agreed to work together to develop implement counter-terrorism and mission and strategies. A trilateral security meeting happened as security forces are trying to clear Marawi City of the motive group and the plan of
There is aligned with the IS, aid of the militant during the classes, foreign fighter from Saudi Arabia, Malaysia, Indonesia, Yemen, and Czechia, according to Ben's the meeting also came a few days after the three Southeast Asian countries launched and maritime patrol to ensure the border against terrorism, piracy, and their transnational crime. Armed Forces, Eastern Mindanao, Command Deputy Commander Brigadier General Gilbert Gapay said there are about 40 foreign terrorists base. The latest intelligence report said the reporters have identified militants include the Malaysian, Indonesian, Arabs, and Pakistanis. Okay. Yung financer may kabalita kanina taga-Indonesia ba yan? Kaya nag-usap pa sa ating Presidente Dodo at ating Presidente Rodrigo. Di ko man, kaya natin di ko man pong kaibigan ang balita natin. The foreign terrorists, Gapay said, may escape in the Philippines, post-southern backdoor. We are not also discounting the possibility that some may have escaped in the country to our airport and seaport. So I guess we have to really tighten and enhance our security measures as far as the immigration concerned. Gapay said there's really a need to enhance security of our southern backdoor. We have to intensify maritime patrol, the recent trilateral agreement, welcome development because the Malaysia and Indonesia assisting us to join patrol that will be really enhanced security in the Coros border, south. Like I said, the exchange of information, tracking of foreign terrorists, but also the airport preventing terrorist attack. Some American lawmakers are concerned that Marawi City is becoming an IS hub in the region, and have suggested the American group be given a vital role in the operation in Mindanao. American soldiers only provide assistance like intelligence information to their Philippine counterpart. The Constitution bars foreign troops from fulfilling direct combat operations. Will they maintain the Philippine military is capable of addressing the threat in Marawi? Like the President said, we are quite capable. The state welcome any support from but the state will take the lead along the regional state around us. Presidential spokesman said, but we have actually shown that we can actually back the statement of an independent foreign stand said. Okay. Orasan natin alas 5. Ang programa ng Station Tingin Balita at Iba pa ay tumatalakay sa mga isu pang kasalukuyan at napapanahon. Mapapolitika, mapapignan, mapakomentaryo at balita, ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinakmigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kahanginan at trabaho lamang. Okay. Ayan po ang
trabaho lamang po mga kaibigan. Kanina pala, payo ng ang isang ustad magmisa kanina, hindi ibig sabihin buwan lang ng Ramadan ay tayo ay Muslim. Ang Muslim po, sabi niya, forever po kahit na after Ramadan ay dapat maging Muslim tayo. Yan po ang payo ng isang ustad na kanyang misa kanina po dito sa isang mosque sa General Santos City. Sabihin, tapos natin tayo nag-present naman tayo sa gawain natin, hindi po ibig sabihin yun. Mga kaibigan, tapos ng fasting, ganoon din ang trabaho natin. Bilang forever tayo Muslim hanggang habang buhay po naman. Wala na tayo sa mundo. Yun ang highlight. Puntos ko sinabi ng Ustad's Call kanina dito. Hanap buhay. Ay, magsunod. Nga naman, pre. Maghanyo ang MDCP. Kaya mga butang. Pagkahit ang pilig. Makabog na class 5. Sunod sa mga session starters. Kaya pinagkaroon sa mga pre. Huwag kaayo ang mga sagot. Madali lang kaya ko sa kalayo. Umoy. Gamay na lagi, pre. Pero, kaya magsugod ang pilig. Dahil ito na po, sama sa pagpanamang kahoy doon sa transmission starters. Ang tao doon Martinas. Kung sa mga struktura, na magkahat ang pilig yun. Kung sali kayo ang makahatag katao sa atong palit, labi na sunod sa mga transmission structures. Apply ba? Pagbagyan tayo, kahilintanan ang usap sa atong kayo. Sa NTCP, National Trade Corporation of the Philippines. Okay. Unti natin ang hanap buhay. Alliance kasi maraming news. Alliance between MAUT and BIFF para sa Military State. Okay. Alliance, no? Manila Philippines Military admitted that a tactical alliance with the two terror group at Mindanao Island was a possible as it downplayed the threat that the next target of Islam is version President Rodrigo Duterte. Was President Rodrigo targeted down on Islamists. Then President Rodrigo Duterte. Sa labanan kasama na yan Kaya nga, ayaw ko maglabanan Ayaw ko mag-gira talaga Sa labanan, talagang kasama na yan mga ganyan. Brigadier General Gilbert Gapay, the Deputy Commander of the Military Eastern Mindanao Command, said the tactical alliance to the Mount sa Moro Islamic fighter responsible as the augmented the force of the military group in the past. I also downplayed BIFF its next target would be President Sharp, fighter raided a village in Pagkawayan. North Dakota on Wednesday, the BIFF militant stance with 5 residents. They fled from the government to pursuing them. That alliance concern is very possible, and we have seen some operation wherein BIFF fighter sending documentation, not just to Maute, but also to other local terrorists in the country. Military officers said in the media, sabihin, hindi lang Maute, hindi lang BIF, pati na rin mga busay ata. The possible alliance
When the BIFF, the Islamist militant, currently holding a small pocket of Marawi, pose more a problem to the Philippine government, already struggling to end the almost 1 man old state. Government security personnel are still facing difficulties, flushing out because the remaining care of a mountain Abshaya occupying several structures in at least 4 villages in Marawi City. The conflict which started May 23 and comes to the placement of a Mindanao under army rule has already cleared the 369 individuals and forces uh, cities 200 residents flee neighboring town and the city. States of Marawi, the only Islamic city in the Philippines, has also alarmed neighboring Southeast Asian countries to expect our so-called Islamic State, Iraq and Syria, ISIS province, regional loop, Philippines, Malaysia, and Indonesia, already admitted to launching terror in order is largely aircraft force military officials said around 100 militant remain in a very small conflict area in the town. However, going to the city is still a very dangerous as sniper bullet people which by some instances it suspecting military to downplay PIF fled to target Duterte, label said the pronouncement as desperate. Said the attack in a Pinoy was retaliatory, diversionary as PIF fighters, sustained heavy damages from the military operation in the Mindanao stronghold. That pronouncement, the PIFF is a desperate announcement because what happened in Kawayan recently was a retaliation for and somehow a diversionary attack, searching for a major setback. They have been experiencing in their stronghold in Mindanao. Kapay said that although the BIFF posed a serious threat, was not as serious as from the multi-fighters, and the military operation continued to target terror cells on the island of 200 of 22 million people. It's not a serious. And we're fighting around because BIFF is contained in their stronghold. Our troops are doing very well in containing BIFF. He said, BIFF, being a local dance group, serves a target of military operation. The delegated unit is addressed. Said the Sky report obtained a multi-crew and will sustain our option against the BIFF until they are designated. Ayon po. Ang buwan na.
registration ng balita at iba may pikante pizza and pikante pizza and pikante product ay matatagpuan po dyan sa Cotabato City. May tatlong branch na sila dyan sa Cotabato City. Tara, mag-pikante pizza at pikante product, malamang masarap na pagkain ay ito ay halal na pagkain. Pagkas na kailanganin sa Marawi, pagkatapos po ng Ramadan, sa pagsapit ng buwan ng bakbakan sa Marawi, ituloy po rin ang pagtulong ng tulong sa mga pamilyang apektado ng gulo. Yun pa man habang nalalapit, pagkatapos ng Ramadan, mas maraming pagkain ng kailanganin mapapuit sa na Muslim. Kailangan na mga papuit sa na manatili sa teritoryo ng Marawi ang mas ay maraming pagkain, lalo na malapit ng Eid al-Fitr. Ang pagtatapos ng Ramadan ay yun sa isang opisyal ng Biyernes. Pagkatapos ng Ramadan, kailangan ng mahagi ng pagkain tatlong beses na isang araw. Kaya mga kailangan po ng mas ay maraming pagkain. Ang mga papuit sa Marawi yun kay Gia Tuadyong, salita po ng Marawi Crisis Management Committee. We are actually in need of provision. The immediate solution is because the end of the Ramadan distributed food 3 times a day anedyo. Talagang pagkariwang pagkatapos ng Ramadan dahil dito ay matatapos. Isang buwan ay pag-ayuno ng mga Muslim karaniwan din silang magkaroon ng pista kasama ng kanilang pamilya. Sa 8 billion pesos, ginastos ng lokal na pamahalaan para lang sa isang buwang supply ng pagkain. At ito ay may pangailangan ng 475 pamilya na tilit sa Kapitolyo at may 1,000 pamilya natira sa kanilang mga kamag-anak at sa mga kalapit ng barangay ayon kay Dio. Mahagi naman ng Department of Social Welfare, development ng mga Ramadan food, pagsan naman ng gawa ng pansit, fruit salad, at mga Muslim na pagkain sa Lunes. Nasa 1,000 Ramadan, nasa 1,000 pesos Ramadan cash, 6 naman ay bigay sa bawat pamilya ang tulungan nila silang ituloy ang kanilang tradisyon bilang mga Muslim ayon sa Department of Social Welfare and Development Secretary Judy Caguano. Nagbigay rin ng ayudang gamot at medical equipment ang Israel sa mga pamilyang apektado ng pagbakan sa Marawi. Samantala, nagsabi rin ang Australia na mapapadala ito ng dalawang military surveillance sa kabupang tulungan ng militar ng Pilipinas pagbakan sa mga teroristang grupo. Tapos ang isang buwan ay patuloy na rin ang pagbakan na militar sa mga teroristang grupo. Maraming sitwasyon ang dahilan kung
bakit mahigit 200,000 pamilya ang napilitan maglikas sa nasabing lungsod? Bibisotahin ang patrol para sa ibang mga bayo. Pagkakita natin MSU marami determined to open August for second semester. Assalamualaikum Dr. Habib Makayong po. The best of the interview natin si Dr. Habib Makayong, no? MSU Marawi determined to open in August for second semester. Andito na, MSU President Habib Makayong say everything is under control. MSU main the country's second largest state university in the Philippines. Marine security compound. Philippines Mineral State University. Marawi City is determined to open in August for the second semester. Despite the ongoing classes every nearby barangay. MSU President Habib Makayong said the status military estimate that the crisis is nearing the end. The confident marine state secured the compound like 1,000 teachers and will return to the university. The atmosphere in Marawi is fine because it's okay, and the marine providing night security. I told the reporter in an interview on Thursday, June 22. Thursday, the military also wrote, made the deputy mission to see the area has been accused. President, however, had not been allowed back to their home. Yeah. The mission is second largest university next to the University of the Philippines. 11 collegiate campuses are located in 8 provinces, 4 of the 6 regions in Mindanao. And the classes in May, the military rush to secure the university has a significant population of the Christian under the student walked so kilometers from the Marawi. Easy to escape because Ayong said they can already make preparation because the campus is far away from the main battleground. We do our best, in the MSU community, on the content. Ayong said he emphasized the role of the university in eradicating the radical equality promoted by the home group at the city. We educate the people on how to live peacefully and live according to the laws of society. Like said, he, however, said that the university doesn't expect the mountain to happen. It doesn't expect that this ISIS to happen in the Philippines.
them very well understood. There are people who make other interpretation, make a trouble. That is what some Bible said. He added that the war is a temporary end. University has a story of a rising up again, like what happened during martial law. It was declared in 1932. I am also clarifying that there is no radicalization of students inside the MSU campus, that it could be happening outside in madrasas. Makayong said they are looking for ways to make a student faithful. University and the teaching, believing that education is key against radicalization. Radicalization will cover best by scholarship grant to deserving students. According to the university, is developing strategies by the convenient to students and the entry of the radicalization inside the campus. I also urge the radical to stop what they are doing. Filipino Muslim athletes loving people. We have those you in trouble Makayong. They have learned the Philippine government law and the Sharia law. The ayan po ang sinabi ni President ng MSU yung si Habib, Dr. Habib Makay. Ang Paris government office in Oriency. I'll hit some government office and city of Bangladesh on Friday. Fire they started at the small hut, the back of the National Commission on Indigenous Group. Fire spread to the nearby office, officers of the Philippine Information Agency, Philippine National Commission on Culture and Art. The officers lost the record equipment and declared the fire. Bureau of Fire Protection estimated damage to property at 2 million. Okay. Anak buhay na dito pa tayo ng balita. Ay, sana eh. Bakit tayo? Ay, yan naman pala. Yung isip, kaya mga mga nakakahat ng Pilipino na makapag-nag-classify sumunod sa mga transmission factors. Yan nagkaroon sa huwag ayaw mo sa ganyan tayo sa layo. Kamay, ay, nalagay. So, yan magsubot ka din. Gamit lang pa iwan dili. Sama sa panagkahod o transmission factors o mga tinas. Pag tutulog ka pala yan, yung sinisip na lahat. Sakit kayo ang mga utang na hatag ng katakupalit. Pinabinasod sa mga transmission structures. Pagbabilang tayo. Kaya kinimtanan alang usap-usap kayo. Kinimtanan ang sa NTCP, National Big Corporation of the Magpalit ang hangin tayo alas sa 11 na. Palit ang dito sa General Santos.
Iwan pa rin at cloudy po ang Thursday. In like 87, minimum of 89 pa rin at maximum of 99. Pacific 0.9, Pacific 29.83 says visibility 10 kilometer. Ang sunrise daw sa 5:07 a.m. Sunset 5:56 p.m. Precipitation chance 10%. Dew point 7 Fahrenheit. Wind chill 83 Fahrenheit. Moonrise for 18 a.m. Moonset 5:05 p.m. Humidity 89%. Precipitation unpleasant. Okay, kompleto ang balita sa gabi ito. Alas 10:31 ng 32 ng gabi po mga kaibigan. So, dito sa balitang panggabi, this has been Absdamahan sa programa Halo Special Media Balita at Lupan. Part ng Absdamahan'Slive-Stream News Tv, the only informative news authority. Maraming salamat. Bye-bye.